Positive Lady Livers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Saturday morning sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach, yan, just message me. Pag-usapan natin paano tayo magkakaroon ng session para tayo ay to start advancing your career. And if you need a speaker first seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Okay, so doon po sa mga nagme-message sa akin na medyo nagkaroon ng technical problem, na-hide po yung mga comments. I don't know, papaayos natin ating YouTube channel. Then pagka may message po, nagre-reply ako, parang hindi na upload, something like that. So, I'll be consulting my administrator ng aking YouTube channel. And bago tayo magsimula, may bati mo na, nagpapa-shoutout. Craig Spires, yan. OFW from Kuwait. Hello, alam ko, like ka nanonood ng aking video, nakikita ko yung mga positive comments mo. Thank you very much. And of course, kay Master B from Jeddah, yan. So, kumusta dyan? God bless. Sa lahat ng mga, hindi na sa inyong dalawa, sa OFW natin, kung gusto nyo magpabati personal, meron kayong gustong batiin dito sa Pilipinas, yan, mag-message lang kayo. Tuwing video ko, sa araw na yon babatiin ko kayo. Okay, so ganito, ang topic natin ay stop living from paycheck to paycheck. Ayan, so, ang dami kasi sa atin mga empleyado na nabubuhay from paycheck to paycheck. So, that means yung buhay nila ay, sweldo, pagkasweldo, bayad ng bills, gasto sa bahay, tapos lang natira, tapos hintay na ulit sweldo. So, para siyang rat race na napapagod kang kakaikot, and yet at the end of it, at the end of the month, and at the end of your life, you will discover that you are empty. Na wala ka palang emergency funds, wala ka palang savings, wala ka palang investment, and worse, you did not enjoy life. So, hindi ka man lang nakainom sa Starbucks ng coffee, hindi ka man lang, sabihin ni okay, hindi ka man lang nakapag-mall, hindi mo man lang napuntahan si Boracay, hindi mo lang napuntahan si Disneyland sa Hong Kong, hindi ka man lang nakapag-tour. Kasi nabuhay ka from paycheck to paycheck, parang ang buhay mo ay pinagod mo lang siya. Alam mo yun, pinagod mo siya nang hindi ka nag-enjoy. Lumipas ang buhay natin na minsan lang, na hindi natin namamalayan, pagod na tayo, it's late already, nasa dapit hapon na tayo ng buhay natin, di ba? O kung wala pa sa dapit hapon, nasa tanghaling tapat ka pa lang, nasayang yung half ng buhay mo. So, this morning, i-discuss natin how to stop living from paycheck to paycheck. Kasi, hindi po maganda na ganun lang ang ating buhay. Binanggit ko na kanina, una-una, hindi natin na-enjoy yung buhay natin. Pangalawa, we will be empty, no? Ayun that's the worst part of it. Yung pag nag-retire tayo, we will retire old and poor, di ba? Like kung sinasabi sa mga seminar ko po, do not retire old and poor. Mahirap mag-retire ng old ka na, poor ka. Yung wala man kasi nga, you live from paycheck to paycheck. So, anong gagawin ko ngayon, Ma'am G? Ganyan ang buhay ko. Anong pwede natin gawin? Naka-inspire na may nabasa akong comment mula kay Gandara. Hello Gandara, friend na kita ngayon eh. Sabi niya, kaway-kaway doon sa 40 years old, 40, na yung 40 years na buhay natin, na nasayang, walang nangyari, di ba? It's, nabuhay tayo from paycheck to paycheck lang. Parang nabuhay lang para magbayad ng bills. Alam mo yun? Nabuhay lang para bumili ng pagkain, something like that. So, life is more than that, diba? Life is more than that. And that's yung design ni Lord sa atin, mabuhay ng higit pa doon sa just living from paycheck to paycheck. Alright, so ano ba gagawin natin? Number one, of course, para matakasan natin yung buhay na yan, dapat, by the way, napatin ako sa t-shirt ko yan. Let's go, let's go. So, yung mga gusto ng t-shirt, let's go, let's go. Mag-order lang po kayo. Pati book, salamat sa mga nag-order, How to Embrace Transformation. Okay, so, ganito. Of course, ang unang dapat mong gawin is to develop multiple source of income. So, yun na yung trend kasi ngayon lalo sa mga employed, sa mga empleyado. Huwag tayong mabuhay nung isa lang source of income natin. Kasi pag pinilit natin yan, Ma'am G, okay naman budget, nababudget ko naman Okay yan, nababudget mo. But, ang problem is,
nadi-deprive natin ang sarili natin, pati family natin, doon sa dapat nilang ma-enjoy. Diba? Minsan gusto mong gawin to, hindi mo na magawa kasi nga, you're just living from paycheck to paycheck. So, what you need to do is to develop multiple source of income. So, sa simula lang naman yun eh. Sa simula ka lang mapapagod dun sa, pagod na ako eh, from school eh. Pero meron ka pang 5 to 7. Kahit na may family ka, meron ka pa rin namang Saturday, di ba? Na you get 3 hours from Saturday, di ba? So, meron pa tayong pwedeng gawin. Ang sinasabi ko nga na mga comments na, di mahirap kasi na magkaroon pa ako ng ibang trabaho. Kasi anong gagawin ko? Ano sa other job? Simple lang. Kung ano yung skill na ginagawa mo, doon sa work mo na 8 to 5, ilalabas mo lang yon and then get paid. Okay? Sa mga teachers, kung ikaw ay teacher, edi mag-conduct ka ng tutorial class. Maglahatang kang tutorial center. Every tutorial class, every Saturday afternoon. Di ba? Math, science, kung 5 kang estudyante, 10 estudyante for 2 sessions, so tipo 500, magkano yun? Sa isa lang sa buwan, so 5,000 pesos, di ba? 5,000 nga ba? So something like that, di ba? O kung yung skill mo naman eh, computer analyst, computer technician, so pwede kang maglagay mag-post sa FB mo na mag-troubleshoot ng mga computer or gumawa ka ng program, so something like that. You will just use yung skill na ginagamit mo sa iyong work. Ilalabas mo lang po yan. Yan yung multiple source of income. Ayan ang first step. Okay? Like for example, in my case, naging speaker ako kasi yun naman yung trabaho ko sa school magsalita. Diba? Kasi nagka-conduct din naman ako ng seminar sa mga teachers ko, sa mga students ko, nag-lecture din ako. So, yun nilabas ko lang siya. Ginawa ko lang siya outside, and then I'm being paid for that. So, yun yung skill na meron ka, okay? Kung ayaw mo naman, Ma'am G, yun ang ginagawa ko ng 1 week, yun pa rin gagawin ko sa Sabado. Eh, di ba yung skill mo? Gawin mo ngayon kung ano yung pwede mong gawin na need ng iyong community. Yan. Pasensya na sa mga aso. Inabot na tayo ng mga aso. Pasensya na po. Okay? So, develop a multiple source of income. Then second, pag naka-develop ka ng actually yun lang susi eh. Pag naka-develop ka ng multiple source of income, you save money. Okay? Save ka na. Yung kikitain mo dyan, i-save mo na siya. Then eventually, invest natin. Then pag nakapag-invest ka na, magiging source of income mo na yan. Okay? Magiging source of income. So, pwede ka na ngayon mag-spend ng family tour, mag-spend ka na sa family outing, mag-spend ka na ng mag-mall, di ba? So, may enjoy mo na ngayon. May process nga lang. Okay? Yeah, so, meron nga lang process. Meron nga lang states na mahirapan ka, di ba? Balik ko po dun sa may one source of income. Ito, pagiging speaker. Dumaan ako sa training and nanood ako marami videos, hanggang gabi, madaling araw. Nagbasa ako ng mga books, paanong technique from left to right, kailan tataas ang boses mo, kailan mo ipapasok ang joke. Baka kala nyo, ganun lang po yun. Sa mga nakaten na ng seminar ko, yung mga natatawa sa joke ko, hinaral ko po yun talaga. Tinry ko muna sa pamangkin ko, nakakatawa. Tinry ko muna sa mga kaibigan ko, natawa ba kayo? Something like that. So, lahat tayo dumaan dyan, lahat. And I'm pretty sure, lahat na mga kilala natin matagumpay sa buhay, nagdaan sa training. Okay? So, huwag tayong matakot. Okay? So, stop living from paycheck to paycheck. Ma'am G, late na yata. I'm 40, I'm 50. Hindi late yan. Kanina nga, sinagot ko yung tanong kanina na pwede pa ba siyang magnegosyo? Pwede pa ba mag-business kung may edad ka na, 50 plus, pwede pa yan. Hindi laging huli ang lahat. Naalala ko sharing ni Dan Lok. Isa sa mga paborito ko yung pinapanood sa YouTube channel. Dan Lok, yan. I-search mo siya. D-A-N-L-O-K. Meron siya daw siyang kausap na parang rich person na siya, rich person. Sabi niya daw, nag-share siya kay Dan Lok ng, na siya, may edad na eh. Na mangyayari sa kanya after 50 years. So, imagine kung may edad ka, let's say 50 na yung kausap niya, o 40 na yung kausap niya, ang pinaplano pa rin ng tao na yun, yung next 50 years sa buhay niya. Di 90 na siya. Pero, he was so excited.
So, ganun tayo dapat. Excite pa rin tayo sa mangyayari sa buhay natin. Huwag na natin tinan yung edad. Ako, pag inisip ko, I'm 44, going 45. By the way, magbe-birthday tayo ng June, Birthday month natin ng June. Hello, June. Excite tayo dyan kasi birthday natin. And I'm 45. Sa dami pa ng gusto kong gawin sa buhay ko, sa dami pang gustong gawin sa sarili ko. Hindi ko na tinitinan yung I'm 45. Tinitinan ko yung what inspire me every day. Kagaya ngayon, nag-start ako ng career coach. So, bukod sa speaker, vlogger, educator, an author. So, by the way, magsasign na po ako ng contract sa isang publishing house as an author. Thank you very much kay Lord. So, ngayon, mag-career coach tayo. So, madami pa akong pwedeng gawin. Napag inisip ko, 45 na ako, dapat stop na ako, medyo may nananakit na sa katawan natin. Hindi ko yung tinitingnan, di ba? Hindi ko yung tinitingnan because I have a vision. I have something to ang dami pang tao naghihintay sa akin. Like po kayo, yung nag-aabang ng YouTube channel ko, ang dami naghihintay. Yung mga nag-schedule ng seminar ko, hinihintay nila ako. Yung mga tao na meet ko somewhere, like kagabi, may na-meet ako sa isang mall, nagko-coffee sila na parang excited silang nakita ko. So, if you look at the people na na-inspire because of you, hindi kayo stop na mangarap, diba? So, same to you. Kung may gusto kang simulan sa buhay mo, start doing it, okay? Start doing it, okay? So, please share this video do sa mga friends natin, relatives, na gusto mo rin sila ma-inspire para matulungan natin. Please share, okay? Don't forget to share always my video. Thank you very much, Gilibers. Okay, so, and if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies in building, just call me 0939-525-4311. Ulitin ko, career coach, pwede rin tayo, just contact me. Okay, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, and let's go!